What's up, zztvids? So for today's video is ito yung content natin kung paano mo kukunin ang air distance kung ikaw ay magsi-self-toss gamit lang ang Google Maps. So kung gusto niyo malaman, tara. So sa content natin na to, tinulungan nga pala tayo ng isa nating kababata at medyo inistorbo pa natin siya nung papasok na siya sa trabaho. Pinasabay natin yung kalapati natin and siya ay nag-release. So ito yung video na yon. Alright, salamat sa iyo. Again, maraming salamat sa iyo, Carlo. Kung di dahil sa iyo, hindi natin magagawa tong video na to. So, ito ang kailangan nyong gawin. Once na nandun ka na sa release site, ang gagawin mo lang is i-on mo yung location ng phone mo. But since in this scenario, pinasabay lang natin sa kanya yung kalapate, naka-paste na sa akin yung location. So sa inyo, pagdating nyo sa site, open nyo yung location nyo, open nyo yung Google Maps, and then makukuha nyo na yung pinaka parang coordinates. Again, itong coordinates na to, hindi ito, iba yata yung ginagamit sa club, or yung GPS nila is same lang din yata, pero yun nga, iba-iba yung ginagamit nila. So again, this video is for newbie lang, na kung gusto nyo mag self-toss, at least magagawa nyong compute or magagawa nyo malaman kung gaano kalayo yung pinag self-tossan nyo mula sa inyong bahay. So again, dito na tayo sa site location kung saan niya pinakawalan si blue bar, and from this point hahanapin nyo lang yung bahay nyo. Since dito sa phone ko is meron na akong pinpoint ng home sa location namin sa bahay. Yan. So makikita nyo dito is 3.7 miles. Bale, ang gagawin nyo na lang dyan is i-convert nyo into meters o kilometers o ano gusto nyo. And paano nga pala natin napalabas tong 3.7 meters o 3.7 miles. So from the site location, hanapin nyo lang yung options na measure distance para makita nyo yan. Tapos i-view nyo lang dun sa bahay nyo, and susukatin nyo na kung gaano kalayo yung distance. So dito nyo nirelease yung kalapati natin. Again, measure distance lang from the release site to hanggang bahay nyo.
zoom nyo na lang para makuha nyo yung pinaka-exactong location nyo kung gusto mo yun. So, sana may natutunan kayo sa video na to. Please like, comment, or subscribe sa ating channel. If you want to be our new supporter, don't forget to hit the bell notification para mas updated kayo kada may lalabas tayong bagong video. And keep safe, God bless. Share nyo rin yung video natin sa inyong Facebook, or baka may kakilala kayo na magagamit nila to in the future kung gusto nila mag self-toss, and at least alam nila kung paano kukunin yung air distance doon sa kanila pinag self-tossan. Again, thank you for watching and peace out.